Hello mga katuklas! Kumusta po kayo? At sa araw na ito ay isang napakagandang topic na naman ang ating pag-aaralan at tiyak na marami tayong mapupulot na kaalaman. Kaya tara, samahan nyo akong tuklasin ang mga facts patungkol sa ating mga kagubatan. Dito lamang yan sa programang Tuklasin Natin! Bakit nga ba red, white, and blue ang kulay ng barbershop poles? Maniniwala ka ba na tayong mga Pilipino lamang ang mahilig kumain ng balot? Ano nga ba ang pagkakaiba ng Filipino time sa American time? Ang Indian time. Halina't tuklasin natin. Mga paksang kakaiba, kahanga-hanga, at kakatuwa. Tuklasin natin! How do you define a forest? Ang forest o kagubatan ay isang complex community life kung saan ang mga trees o puno ang dominant life form. Maaari rin silang magkaroon ng huge population of other woody plant life. Forests cover 31% of Earth's land surface. Ang mga ito ay matatagpuan sa bawat kontinente maliban sa Antarctica, na may humigit kumulang 15 ng forest area ay matatagpuan sa 5 bansa: ang Russia, Brazil, Canada, United States at China. Ang kagubatan ay naging mahalaga at patuloy na mahalaga sa maraming dahilan. At para malaman natin ang mga yan, sama-sama nating tuklasin ngayon ang facts about forests, kaya sit back and relax. Importance of forest. Bakit nga ba mahalaga ang kagubatan? Ang healthy forest ay sumasala ng tubig, nag-aalis ng mga polusyon, pati sa hangin, sumisipsip ng carbon, at nagsisilbing mga tahanan para sa mga wildlife and plants. Sa katunayan, sila ay tahanan ng halos 80 na halaman sa lupa. Pinipigilan ng kagubatan ang pagguho ng lupa, and they play a role in climate control. There are places of beauty and recreation, at nagbibigay sila ng food, fuel, and medicine para sa mga tao sa buong mundo. At marahil ang pinakamahalaga, forests produce large amounts of oxygen that we need to breathe. Ang mga kagubatan ay binubuo ng 3 growth layers. Ang bawat layer ay nagbibigay ng iba't ibang uri ng tirahan para sa iba't ibang uri ng wildlife. The thick top layer is called the canopy. Dito nagtatagpo ang mga tuktok ng mga puno upang bumuo ng isang thick umbrella na dahilan kung bakit kadalasang hindi umaabot sa layers na nasa ilalim ang sikat ng araw. Ang second layer naman ay kilala bilang understory. Dito nakatira ang mga smaller trees and bushes. Nakakatanggap sila ng kaunting liwanag dahil sa canopy. Gayunpaman, kapag nabuo ang mga puwang sa canopy, maaari itong samantalahin ng mga understory tree upang tumangkad. Lumalaki ang mga shrubs, bushes, and brambles kung saan may sapat na liwanag na dumadaan sa canopy upang suportahan ang kanilang paglaki. Ang forest floor ay ang third and lowest layer of the forest. Dito makikita ang mga grasses, ferns, wildflowers, mosses, and other small plants that grow close to the ground and can thrive without much sunlight. Marami sa mga ground covers na ito ay nagbibigay ng pagkain para sa mga forest animals. Ang mga new tiny trees na nagsimula sa mga nalaglag na buto
ay may or may not grow to maturity. Depende po sa dami ng araw at ulan na umaabot sa kanila sa pamamagitan ng canopy and understory. Ang mismong sahig ng kagubatan ay madalas na natatakpan ng mga nabubulok na dahon at sanga. Dito, sinisira ng mga fungi na yan or insekto at bakterya ang mga dead material at nire-recycle ang mga ito upang maging rich soil. Ang mga kagubatan ay nabibilang sa mga iba't ibang biomes. Depende sa klima kung saan sila lumaki. Ang world's land biomes ay inuri ayon sa pangunahing uri ng mga halaman na tumutubo sa isang partikular na klima. The three main forest biomes on Earth, labeled by type of forest, are tropical rainforest, temperature forest, and boreal forest. Ang mga temperatura, dami ng ulan at mga uri ng halaman at hayop ay iba-iba para sa bawat uri ng kagubatan. And now, pag-usapan naman po natin about tropical rainforests. Ang mga tropical rainforest ay matatagpuan malapit sa equator. Ito po yung gitna ng ating Earth. Sa mainit at basang mga rehiyon na tinatawag na tropics, ang temperatura ay hindi ganung mag-iiba sa buong taon. Ang mga halaman sa rainforest ay siksik, malago, at napakaberde. Ang mga rainforest ay tumatanggap sa pagitan ng 80 to 400 inches of rain each year. Sa ilang kagubatan, umuulan araw-araw. In fact, in a number of rainforests, rain is generated from the plants themselves in the humid environment as it cycles around and around. Ang ilan sa mga pag-ulan ay maaaring hindi na umabot sa lupa. Ngunit, naglalatag or nalalatag sa mga dahon ng rainforest second layer ang understory. Ang top layer sa rainforest sa itaas ng canopy ay tinatawag naman po na emergent layer. Ang mga higanting puno ay tumutubo dito na mas mataas kaysa sa mga puno sa ibaba. Ang canopy ay binubuo ng crowns of broad-leaf trees that make a dense, continuous cover. Thick vines climb up and through the trees, reaching for sunlight. Ang understory at forest floor ay medyo madilim dahil kakaunti ang sikat ng araw na umaabot sa mga layer nito. Ang mga rainforest ay sumasakop lamang ng 6% ng ibabaw ng lupa sa mundo. Ngunit sila ay tahanan ng higit sa kalahating ng mga halaman at hayop sa mundo. Amazing, di ba? There is great diversity of life in rainforests and hundreds of species of birds, reptiles, mammals, and insects. Ang mga karaniwang hayop sa rainforest ay mga unggoy, makaw, ahas, palaka, paru-paro, sloth, at paniki. Ang mga insekto ay ang pinakamalaking pangkat ng mga naninirahan sa rainforest. Naniniwala ang mga scientists na maaaring may milyon-milyong uri ng halaman at insekto sa mga rainforest na hindi pa daw matukoy. And at this point, pag-usapan naman po natin about temperate forests. Ang mga temperate forests ay matatagpuan sa Eastern and Western North America, Northeastern Asia, and Western and Central Europe. Ang mga lugar na ito ay may 4 na panahon, kabilang na po ang taglamig. Ngunit walang extreme temperatures. Maraming temperate forests ang binubuo ng mga deciduous trees tulad ng maple, ash, oak, hickory, elm, at beech. Tuwing taglagas, alam niyo po ba na ang mga punong ito ay nagbabago ng kulay at pagkatapos ay nawawala ang kanilang mga dahon habang sila ay nahuhulog sa lupa.
Ang mga bagong dahon ay tumutubo sa tagsibol. Ang mga temperate deciduous forest ay may rich, fertile soils, tumatanggap ng masaganang ulan at nagbibigay ng tahanan para sa maraming uri ng hayop sa kagubatan, kabilang na ang mga squirrels, deer, bears, foxes, raccoons, rabbits, skunks, and many birds and insects. Ang iba pang mga temperate forest ay binubuo ng mga evergreens tulad ng spruce, pine, at fir. Ang mga temperate evergreen ay mga coniferous trees with needles instead of leaves. They do not lose their needles, which have a special waxy coating to protect them in winter. Sa lahat ng temperate forests, ang wildlife ay dapat na maka-adapt sa nagbabagong panahon. Ang expansive deciduous forest once covered most of the eastern half of what is now the United States, mula sa northern New England to central Florida and west to the Mississippi River. Medyo naguluhan kayo, di ba? Pero ganun po ang pagdaloy ng ganitong forest. Much of this temperate forest was cut down long ago to clear land for crops and cities. Sa western United States, temperate coniferous forest ay matatagpuan sa mga mountain regions. Ang mga coniferous forest ay karaniwang mas malamig at mas tuyo kaysa sa deciduous forest. Alright, so that's it for that topic, and we will proceed with the next topic, which is boreal forests. Ang boreal forests, also known as taiga, occur between 50 and 60 north latitudes. Ang mga boreal forest ay matatagpuan sa Northern Asia, Northern Europe, Canada, and Alaska. Ang taiga ay ang largest land habitat na sumasaklaw sa halos 17% ng lupain ng ating planeta at migit kumulang 27% ng kagubatan. Summers are short, moist, and moderately warm. Winters are long, cold, and snowy. The average temperature is below freezing for 6 to 8 months of the year. There are fewer species of plants and animals in boreal forest due to the harsh winter conditions. Ang mga lupa ay kadalasang kulang sa sustansya dahil ang rate ng decomposition ay napakabagal. Ang mga boreal forest ay puno ng mga evergreen trees tulad ng hemlock, fir, pine, and spruce. Ang mga puno ay may posibilidad na maging manipis at tumubo ng magkakalapit upang magbigay ng proteksyon mula sa hangin at lamig. Ang waxy needles ay nakakatulong na mabawasan ang pagkawala ng tubig at ang upside-down cone shape ng mga puno ay nagbibigay daan sa mabigat na snow na dumadaos-dos at habang pinipigilan ang mga sanga na mabali. Ang mga karaniwang hayop ng taiga ay kinabibilangan ng lynx, otters, hawks, mink, weasels, wolves, at snowshoe hares. Maraming mga species ng mga ibon ang lumilipat sa taiga tuwing summer upang mamugad at manginain ng mga insekto. Ngunit umaalis din bago dumating ang winter. Tulad din ng katawan, kailangan ng ehersisyo ng isipan dahil kapag hindi praktisado, kinakalawang, bumabagal, hanggang sa hindi na mapakinabangan. Kaya manood sa Tuklasin Natin at alamin ang mga katuklas-tuklas na mga bagay na dapat mong malaman. Araw-araw tuwing alas 12:30 ng tanghali, dito lamang sa Life TV. Your Life, Your TV. Narito ang mga safety tips ngayong tag-ulan. Ugaliing manood ng mga ulat panahon.
Magplano kasama ang pamilya sa gagawing paglikas kung sakaling may kalamidad. Laging i-charge ang mga importanteng gadgets gaya ng cellphone kung may banta ng pagkawala ng kuryente. Mag-ingat sa paggamit ng kandila. Kung maaari, gumamit na lamang ng mga rechargeable light source upang maiwasan ang sunog. Itabi ang mga mahalagang dokumento sa waterproof bag o resealable bag. Maging alerto at alamin kung saan ang evacuation center sa inyong lugar. Huwag lumusong sa baha kung ikaw ay mayroong sugat upang makaiwas sa impeksyon. Ihanda ang mga first aid kit. Magtabi ng mga pagkaing hindi madaling masira, kagaya ng mga canned goods at biscuits. Isang paalala mula sa Live TV. Your life, your TV. Narito ang mga pagkaing dapat kainin upang mapanatiling malusog ang ating dugo. Mga pagkaing mayaman sa iron. Ang iron ang isa sa pinakamahalagang nutrients sa pag-produce ng red blood cells. Ang mga pagkaing sagana sa iron ay red meat, spinach, turnip leaves, legume, whole grains, raisins, pumpkin seed at iba pang mga buto ng gulay. Mga pagkaing mayaman sa vitamin B6. Ang vitamin B6 ay tumutulong sa pag-produce ng protein na kailangan ng dugo. Ang mga pagkaing sagana sa vitamin B6 ay isda, bigas, karne ng pabo, manok, patatas, saging at mani. Mga pagkaing mayaman sa vitamin B12. Ang vitamin B12 naman ay tumutulong sa pag-produce ng malusog na red blood cells. Ito ay matatagpuan sa lahat ng uri ng karne ng hayop. Mga pagkaing mayaman sa folate. Ito naman ay tumutulong upang maiwasan ang vitamin-related anemia, heart diseases at certain types ng cancer. Ang mga pagkaing mayaman sa folate ay mga pagkaing dark leafy vegetables. Isang paalala mula sa Live TV. Your life, your TV. Let's talk about Idaho forests. Ang Idaho ay may 21.5 million acres of forest land, covering 40% of the state's total area. Ang mga Idaho's forest ay isang mahalagang likas na yaman with many uses. 86% of the forest ay pagmamay-ari at pinamamahalaan ng mga ehensya ng gobyerno. Ang United States Forest Service, ang Bureau of Land Management, at ang State of Idaho. Ang Idaho ay may mas malaking porsyento ng lupain na nakatuon sa mga national forest kaysa sa ibang estado. Gayun din, ang mga Idaho's forest ay pangunahing matatagpuan sa mga mountain regions. Ang mga kagubatan na ito ay higit na nailalarawan bilang mga temperate coniferous forests. Ang Idaho State Tree, the Western White Pine, ay matatagpuan sa mga kagubatan ng Northern Idaho. Ang ilang mga deciduous trees tulad ng aspen o birch ay matatagpuan din sa kagubatan ng Idaho. Also, forests are found at altitudes where snowpack and rain feed the roots sufficient moisture to sustain these giant life forms. Ang isang puno na may taas na 100 feet ay nangangailangan ng higit sa 11,000 gallons of water in one growing season. Ang tubig na ito ay nire-recycle pabalik sa kapaligiran kapag ang puno ay naglalabas ng oxygen at water vapor. Alright, mga katuklas, pag-usapan naman natin ang about forestry. Forestry is the science of forest management. Karamihan sa mga bansa
ay may mga forest management agencies upang tumulong sa pagsubaybay at pagprotekta sa kanilang mga natural forests. Sa United States, ang top priority ng United States Forest Service is to maintain and improve the health, diversity, and productivity of forest. Ang ilan sa mga tasks ng forestry ay kinabibilangan ng collecting of forest data, restoring ecosystem, reducing hazards, and managing forest for all types of uses from recreation to timber harvesting. In the past, forests were viewed by many people as primarily timber to be cut down to use as fuel or building material, or as obstacle to be burned or cleared away so that the land could be formed. Ngunit ngayon, ang mga kagubatan ay pinamamahalaan upang balansehin ang kapaligiran at mga pangangailangan ng tao ngayon at sa hinaharap. Nangangahulugan na ang sustainable forestry na habang ang mga puno ay inaani para sa mga wood products, ang mga ito ay pinapalitan ng mga punla na tutubo at magiging mga mature trees. Ang isang well-managed forest ay naglalaman ng mga puno na may iba't ibang edad at kadalasan ay iba't ibang uri. In sustainable forestry, care is taken to conserve wildlife habitat, protect water quality, and ensure ecosystems health. Ang goal ay upang ang mga kagubatan ay patuloy na ma-renew for our future. Tuklasin Natin would like to thank the following: Boracay Grace Hotel, your home in the paradise of Boracay. Grace Island Resort, water on the rock, drink water, healthy and safe water. Watchers Coffee and Tea, Siluam Diner Coffee and Food. Made Beautiful Salon, God has made everything beautiful in its time. Jacob's Well Spring Resort. Ang kagubatan ay nagbibigay ng napakaraming benepisyo upang mapanatiling healthy ang ating planet Earth. Ang isang healthy forest ay isang likas na yaman na nagbibigay ng tirahan, mga products, at mga ecosystem services sa iba't ibang uri ng mga life forms kabilang na tayo na mga tao. It is important to take care of forest so that they will be around for future generations of people and wildlife to enjoy and use. O ayan mga katuklas, sana ay di lang kayo nag-enjoy, kundi madami din tayong natuklasan at natutunan. Muli, ako ang inyong Kuya Kem at samahan niyo ako uli sa susunod na episode dito lamang sa programang Tuklasin Natin!